So yan mga kuwela, mga kabiyaya, nandito tayo ngayon para i-rescue dito yung dating trainer ni Manny Pacquiao, no? So nauulan na, naiinitan dito. So yan po yung higaan niya. So nandito tayo sa ilalim ng tulay. So yan, may nag-feeding program tayo dito sa mga hindi pa nakakapanood. Patay! So yan yung yung trainer ni Manny Pacquiao, sama ka sa akin. Doon ka na lang sa bahay. Kaysa dyan, tingnan nyo guys yung higaan niya rito, Pag umulan, basa siya. Tapos tapat na tapat pa sa init. So yan, ano ulit nga tayo pangalan mo? Nakalimutan ko. Anong pangalan niya, kuya? Salazar. Si Kuya Salazar. Yun, tanda ko na, Salazar. Huwag mo nang daling yung mga gamit mo. Maraming damit dun sa bahay. Yun na lang mo. Suotin mo, ha? Iwan mo na yun dyan. Nakakatayo ka naman, di ba? Kaya mo kahit pa paano maglakad. Hindi mo na kaya maglakad. Pero kaya mo nang tumayo. Ngayon mo. Tawag dito. So, tayo, may kiraan nga muna ako. Pasensya ka na. Busy. So, doon sa bahay tayo, ako mag-aalaga sa'yo. Huwag kang mailang sa akin. Tumutulong lang gusto ko lang tulungan kita. Siguro naman, pag nakapag-maintenance ka na, tapos may sapat na pagkain, babalik na yung lakas mo. Tsaka tay, syempre tutulungan kita, tulungan mo din sarili mo, ha? Kasi hindi ko rin, kahit namang anong gawin kong tulong, kung hindi mo rin tutulungan sarili mo, hindi ko rin po yung kakayanin. So doon sa bahay, wala kang problema, lahat pagkain sa akin, lahat doon. Kesa naman nandiyan ka, tinan mo guys, sobrang nakakaawa. Tutok na tutok sa araw dito. Na-stroke po ito. Ilang taon ka na ulit, tay? Ay, kumakain pala. Sorry. Sige, tay, kain ka lang dyan. 51? 61. Wala ka na may ibang nararamdaman, no? Or yung stroke mo lang. So may pagka na si tatay magsalita. Yan, dito po kami sa ilalim ng tulay, nag-feeding program kami dito. Medyo tinanghali lang. Pero yan, kahit paano naman na ayos namin. So tay, baka pwede kita mamaya tay, buhatin natin mamaya si tatay pataas, ha? Sino ba pwedeng makasama? Tulong na lang natin sa kanya yan. Kaysa naman, diba, mapaayos siya dyan. So dati ka ba nagaganyan, tay? Nagtatahi ka talaga. Kaya natin ako na yan. 1,000. Isang sapatos, isang araw. Ang kita mo noon. Pagpalakas ka, babalik natin yan, ha? Siyempre, tulungan mo rin yung sarili mo para So yun mga 1990 ka ba na kaya niya naman pala ito. Baka dandahan, ha? Mamaya ka na siguro tumayo pag So pagdating natin sa bahay, tayo, ligo tayo. So yan, kunin na namin tayo si Tol Sardinas, hindi namin kayang matiis na may kababayan kami na ganyan yung sitwasyon. Kahit hirap din kami sa buhay, hindi namin nahayaan na ganyan. Kaya doon na lang to sa bahay. So ito po yung mga kabayan dito sa ilalim ng tulay. Malakas naman daw to dati, masipag. Kaso nga lang daw talaga na biglang na-stroke, kaya yan ang nangyari.
Kaya Ano, tay? Hindi ako na, tay. Ano? tapos sa payong tapos talaga yan. Pagbog ako ka na. Oo. Basta doon tayo, doon sa bahay tay. Doon sa bahay, wala kang po problemahin. Pagkain lahat, bilang itang vitamins mo. Sa susunod na araw, pag nabakante yung sasakyan ni Sardinas, magpa-check up tayo ha. Oo. Basta, ang hiling ko nga sa'yo, tutulungan kita, tulungan mo rin sarili mo. Kailangan magpursigi ka na maging malakas ka. At kumain, no? Kung ano yung pagkain doon, kumain ka. O kahit na medyo masama pakiramdam mo, push mo na makakain ka ng maayos para maging malakas ka lalo ha. O, at kapag malakas ka na at kaya mo na, no? At tutulungan kita ha, huwag kang mag-alala. Tulungan lang tayo, 'di ba? Ganyan na maugali ng mga Pinoy. Tulungan. Oo. Kaya pwede tayo yung tulungan tayo. Sus. Dahil kung sabi sa akin. Kaya medyo ano lang si tatay, no? Ay, ba't ang daming ano, ang daming mga kababayan natin naghihirap ng ganito. So wag mo nang dalhin yung ano, wag mo nang dalhin yung tawag dito. Wala na siya dadalhin. Tol, hindi ko napapadala yung mga gamit ha. Wala na. May mga gamit naman dun sa bahay. Oo, may mga damit naman doon. Kasi ito, damit nyo na to, tatapon na natin. Oo, palitan natin lahat yan, mapaliguan ko yan sa bahay. Bigayin mo na lang yung sapato. Mamaya tayo, pag ano, hintayin natin yung may mga magbubuhat, tol. May mga magbubuhat. Kasi nakakatayo naman siya pero hindi niya kayang umano. Kaya pala hindi siya napaliguan, na-aksidente si tatay. Kaya pa pala, si Tol Sardinas, nagbabayad dyan dito ng pangligo niya ni tatay. So na-aksidente pala yung nagpapaligo. Kabunggo! Oo. No, kaya hindi siya na ano. Nang ka lang Tanggalin mo nga yung sombrero mo, tay. Mabababok mo, mapagupitan kita mamaya. Yan, gugupitan kita mamaya. Grinder pa, ano ba? Sa Raul. No? Siso. Siso. Gugupitan ko yan mamaya. Ito yung mga bata rito, nakakaawa din. Ito yan sa ilalim ng tulay. Ipapacheck up ito sa tatay boy, doon sa specialist doon sa... Yung pina-check upan ni Tol Sardinas. Yan. Para mapainom siya ng gamot. So, ito guys, ito, tingnan nyo po ito, na ito sa video ni Tol. Ito po yung trending sa aking YouTube channel, si Tatay Boy. Tingnan nyo po ang transformation ni Tatay Boy. Ang lupit pa naman mag-transformation ni Tol J, no? Si Tatay, si Lolo German nga, no? Taba na. So, doon ka tatay sa kanya kasi hindi ka pwede sa bahay ko mataas. Malaglag ka doon. Ang napag-usapan namin, dapat doon ka sa kanila. Kaso, hindi ka makakapunta sa CR eh. Siyempre, may trabaho din yan. Tapos, may mga bata. Hindi ka maalala eh. Buti sana kung may binata na to, yung mga bata pa, mga anak. So, doon ka sa bahay. At asikasuhin kita doon. Malapit pa CR. Malapit CR, pagkain, walang problema doon. Basta tulungan mo lang yung sarili mo para tuloy-tuloy yung paggaling mo. Check up. Ha? Check up yung... Oo nga, check up talaga yung isa rin dyan na kailangan kay tatay. Papapuntahin mo doon yung yung naglilinis ng kuko. Oo, papalinisan ko ng kuko yan. Papaliguan ka niya tayo ha. Paliguan kita mami, huwag kang mailang sa akin. Isipin mo na lang anak mo ko na nag-aalaga sa'yo. Balbas mo, natanggalan natin. Magpalakas at tuturuan mo kami mag-boxing ha. Para makakalaban tayo sa mga kay Boy Ungas. Laban tayo sa Battle of the YouTuber, tay. Sige. Tay, mo na lang yung sombrero mo, tay. Tapon mo na, maraming sombrero dun sa bahay. Bigay mo na lang yan kay tatay. Bigay mo lang kay tatay, maraming sombrero to. Maraming sombrero dun sa bahay. Bigay mo. Tol, ano lupit? Binigay niya yung isang bag na gamit kay tatay. Kaya mo, kapag lumakas ulit siya, tol, bilan natin ng gamit yan. Daiwan natin yan ng ano niya. Ano, tay?
Kaya parang may mga upuan na kahit Bigyan mo mic. ibalik sa ganda, oo. Walang, sabi ko, di pa gani, doon pa, ingatan mo lang. Sabi niya, oo. Ay, yung gamit mo, ingatan lang. Oo naman. Ingatan mo daw yung gamit niya, ha? Ingatan mo daw yung gamit niya, tay. Kasi yan ang buhay niya nung panahon niya. So sabi, ang kwento niya nga sa akin, kumikita daw sa 1,000 isang araw sa pagtatahi. Oh, lakas din, no? Lakas ang kita niya. Nagkataon lang kasi talaga daw, siyempre, kaya nga, sabi nila, lagi ko sinasabi, hindi natin alam kung anong oras natin, kung anong mangyayari sa atin sa oras, sa minuto, sa segundo, no? So siya, hindi niya rin alam. Yan, nagkaganyan siya, na-stroke. Ay, binubuhat niya yung isang kamay. Oo, wala na talaga, binubuhat niya. Ano hinahanap mo, tay? Ha? Huwag ka na magkikilos, tay. Sobrang Sobrang- sapatos. Na, wag mo yan. Marami akong sapatos doon. Meron din po, ano, na, Ay, may pera. 1,000. ikaw niya, what you call matin. Oh, sira na. Wala na yan, tay. Sana to, tay. Pero tabi mo to, tay. Malay mo, swerte yan sa'yo. Tabi mo. Hindi, pwedeng ipalit sa bangko to, Ton. Oo. Pwede ito ipalit sa bangko. Pwede palit O, yan. ito, tago mo. Oh. Itatago niya, tay, ha? Pag napunta kami sa bangko, pwedeng Tapos, ipalit yan. ano to, souvenir mo to. Tago natin to. Tago mo to, pwedeng ipalit sa bangko yan. Sa pagtatid sa kaso, Alam ko, pwedeng ipalit sa bangko yan. Nakapagtago pa si tatay ng pera, ano. Tinago niya, eh. At ba napunit? So ito, tay, wala na talaga to. bago No, wala na talaga. Bagsak na to. Pero ano yan? Bagsak na, no? Pero, papraktisin natin yan. Kada umaga, angat-angat natin, ganon-ganon. Malay mo, di ba? Walang imposible. No? So, doon sa bahay, tayo, wag kang mahihiya. Bahay ko yun, bahay mo rin yun. Basta doon, sinasabi ko lang sa'yo, ang gusto ko lang mangyari, tulungan mo yung sarili mo. O kasi ikaw nga, kahit anong tulong namin, nila Boy Sardinas, kung hindi mo rin tutulungan sarili mo, wala kaming magagawa. Kaya kailangan talaga na magtulungan tayong dalawa. Grabe. Iwan mo na yan. Maraming sapin doon. Electric fan. Hindi ka Sa malalamukan. pinto na kinuha ko doon sa package. Magandang... Ayun pala, ayun na lang. Baka pag ano. Oo. Madaling ko na lang dyan. So yan. Tapos yun guys, yung mga hindi pa po nakakapanood nito, itong video na to, ilang part na to sa'yo? 3 episode. Part 3 episodes. So, ang plano po talaga dito, papabubungan to ni Boy Sardinas. So, inisip kasi namin, kung papabubungan, tapos tapat na tapat sa araw, mukhang mas delikado pa ho. Init. Oo. So, naisip namin na nag-usap kami ni Tol na, doon na lang sa bahay. Tapos punta-puntahan mo na lang doon. Ngayon, pa-subscribe po sa lahat ng mga kapanood nito. Kung baka magtaka na naman kayo, may Rappi Tulfo na naman dyan, no? So, baka sakali tayo na mapansin ni Senator Rappi Tulfo, ni Idol Rappi, o Rappi Tulfo in action. Ano Idol Manny Pacquiao, eh? Tsaka ni Idol Manny Pacquiao kasi trainer nyo to. 2000 ka tayo naging trainer ni Pacquiao? 2001. 2001. Bata pa ako nun, Tol. Bata pa rin ako nun. Kabaero pa ako nun. 52 ka na eh. Ilan taon ka na ba? 67. Ito, 61. Tanda pa ako. Tanda ka pa pala dyan, si Raulo ka. Tawa tuloy si tatay, di ba? Tapos doon, tay, may kakwentuhan ka doon. Andun si Lolo German. Paano naman sila magkakaintindihan? Busit ka? Ha? Paano magkaintindihan? Tuturuan ko siya mag-German. Tay, iwan mo na yan, tay. Huwag mo nang ganun yan. Hindi na yan, tay. Wag na. Pera. Baka may nakaipit pa doon na pera. Pwede Yan, oh, puro sugat-sugat si tatay, oh. So mamaya, pagdating doon, tatanggalan kita ng dito, gupit. Tapos, paliliguan kita. Wow, huwag ka mahiya sa akin. Ginagawa ko talaga to. Papaliguan kita, tapos palit tayong damit, lahat, ha? Yun ang gagawin natin. So, yun guys. Hantayin natin yung mga magbubuhat para,
antayin na lang natin yung mga magbubuhat, no? So, inaantay na lang natin yung mga magbubuhat para kasi hindi rin namin kakayanin ni Tol Sardinas. Hindi siya nakakalakad. Tayo, kaya mo naman tayo, di ba? Oo, kaya mo naman. Sige, sige. Tay, So ayan guys, bubuhatin na. tay, palalay na lang kami. Tay, paalalay daw tay. Dun sa, ano, So guys, bubuhatin na si Tatay Boy. ano yan, tay? Ay, dadalhin daw niya. O sige, pagbigyan mo na, dalhin nyo lang yan. Ha? Ganun mo nga. Iwanan mo dito. Iwanan na lang daw. O sige, iwanan mo na lang dyan tay. Iwanan niya doon. So guys, iwanan na lang daw to ni Tatay Boy. Napakabait naman Tatay Boy. Oy. O, iwanan na lang daw po niya. Yung mga papeles mo, wala ka dyan? ID. ID, wala. Wala siyang ID. Kuha mo na lang doon sa barangay nyo doon, tol, no? So ayan guys, ito na yung iniintay nyo na makuha si Tatay Boy dito. Ano ba yan? Dali na nung di ako na ako nakakalipat na lang. Kaya mo ba? Wow, ayan, alis na tayo guys. So ayan guys, si Tatay Boy Salazar po ang 6-rounder sa boxing na tinaga ng kaaway niya o nainggit sa kanya kung bakit ay hindi natuloy siya sa kanyang pagsikat. So ayan, naampunin na po namin si Tatay Boy Salazar. Ito na po yung pinakahihintay nyo. Sana pakisupport nyo kami guys para at pakishare po no para makita rin pa ng mga kamag-anak niya. Baka may mga kamag-anak pa to. Tay, mauna ka na. Wow. Mauna ka na. Yan, kinuha na. Ang lakas mo tol ah. So ayan guys. Kinuha na namin. So yan yung bahay niya, iniwanan niya. So kukunin ko guys yung sakyan doon sa may kabila. Ay, nalaglag yung tsinelas. Ayan, kinuha na natin siya. Alright, dito ka lang tay. Alright. Tay, wait lang ha, dito ka lang ha, kukunin yung sakyan doon. Oo. Talo. Ang bigat. Bigat ba? Mabigat ba? Mabigat, mabigat. Bigat pa. Oo. Mabigat pa si tatay. Ay. Nakakunin lang ni Tol Sardinas sa sasakyan. Para dito. Kay Tatay Boy. So, yan na po si Boy Sardinas. Na tinikot niya na yung sasakyan. No? Ayan na. Tay, pahawak nga nito, tay. Ay, ikaw na magpapasok. Sige, kaya mo. Kaya mo na yan. Diyan o. Buksan nyo yan o, buksan yan. Yan. Sige na tay, tayo ka na. Dandaan lang ha. Dandaan, baka ako. Kaya yan siguro. Dandaan lang, akyat. Hawak ka na lang tay. Ayan. Okay. Hey, tay. Tayo, sugat dun tay. Yan. Sige pa tay. Ha? Yan. So kuya, maraming salamat ha. Thank you ha. Tay, thank you tayo. Maraming salamat. Thank you. Pagod. Tay, thank you. Ano tayo? Pang merienda mo tay. So, pang merienda. Pag tayo bag malakas na siya, dadalhin namin sa dito ha. Para Oo, tayo ha. papalakasin lang namin to. Ingat kayo dyan tayo ha. Salamat oh. Yan, ito na ho si Tatay Salazar. Bigat mo tay. Mabigat. Pero ayan mo, kaya natin yan ha. Tiwala lang. Kaya natin yan.
So guys, yan. Paliguan na natin si tatay. Tatay, pasok ka dito. Papa, tulong nga pa. Patulong. Iakit natin siya dito. Paliguan natin. Huwag kang mahiya, tay ah. Oo. Kaya mo yan, nandito naman ako. Upo ka dyan. Hindi lang. Upo ka dyan. Okay, okay. Grabe. Naliguan natin siya. Ay, stroke. Ay, grabe oh. Grabe dumi, no? Oh. Sige. Ano, pilihan ko na lang siya dyan. Barin ko to tayo, ha? Wawa naman, oh. Sobrang payat mo tayo. Ganito na ba dati katawan mo? Ha? Hindi, no? Ito, hindi na to nakakaano. Wala na yan, oh. Papacheck up kasi namin to eh. Tay, wiwisik-wisakan muna kita para hindi ka hindi ka mabigla, ha? Kung kasi nakakabigla yung wiwisik-wisakan kita. Ayan. Para hindi ka mabigla. Sarap, no? Lamig. Ang lamig. Ang lamig ng pakiramdam. Si Tatay. Tatay Salazar, ang dating trainer ni Manny Pacquiao. 2002. Ang naging, hindi pa masakit yung mga sulat-sulat mo tayo? Ha? Manhid na? Manhid na lang. Ilan taon ka na tayo? Ha? 61 ka na? Ba't parang 150 ka pa lang? Parang pumayat ka lang. Tayo, busan na kita, ha? Grabe. Ilang araw ka nang di naligo? Tatay. Sarap. Kuhain ko muna yung mo. Shampoo. Kamay lang sa akin tayo, isipin mo, anak mo ako. So, huwag kang mailang, huwag kang mahiya. Parang anak mo na ako. Ito hindi naman ito masakit. Hindi ito masakit kung ano ito. Ito yung pangalubog na ito. Ano yan eh? Tawag dito nasa initan. Tapos nung ulanan na yung initan. Kaya naman na yung braso mo, tay. Ay, likod mo muna. Grabe yung labas na yung buto mo, tay. Ha? Oo, labas na yung buto mo. Oo. Ano ka, tay? Mas mapdi ba sa mata? Ayun, grabe, Wawa naman mga... Kaya mo dito, papatabayin kita. Mag-alala. Magiging okay ka dito. Hindi na sila nakakalakad. Nakakalakad naman. Eh kaso hindi pa isang beses ngayon kung hindi pa kami pumunta. Hindi pa siya makakakain eh. Yung puti niya Masakit tayo, hindi naman. Buboxing ka nga dati.
Sikat na sana to ngayon, oh. Grabe guys, oh. Sikat na dati dapat to kung hindi lang to na disgrasya. Okay lang to, Tay? Hindi masakit? Tatay Salazar, dating trainer ni Pacquiao, 2000 ano. Ano yung bukod niya sa laki? Tigyawat lang daw yan, tapos biglang lumaki. Paano nga nung brush? Ano, Charles? Bata na po. So, kailangan. Yan mo na. Grabe, oh. Iwan mo lang ito ulit ay para mabawas mo, no? Ang dumi. Yan, puti mo pala. Puti mo pala tayo. Oo, puti mo pala, oh. Ano, hintayin natin yan. Yan tayo, mamaya na yung lolo mo. So, ulo ulit. Para matanggal ng dumi dyan. Mamaya yan, okay pa. So, bukas malaki yung bag natin natin. Yung panlaba. Sabay? Bato? Hindi kami intindihan. Sorry pag mamaya na lang. Babrasin natin yung mga paano. So, buhay na pa. Kanina wala pa kainin. So, di pa nga ako nananong yun. So, ano ba ito? Kanan, kaliwa? Itong kanan, kanan pa pala yung na-stroke sa'yo, no? Kanan pa pala talaga. Kung saan yung kung saan yung kanan ka ba tayo? Oo ka mo. Kung saan yung pinaka-importante, yung pa yung sa'yo, na wala, wala. Tingin natin yan. Doon, sino nagpapaligo sa'yo doon? Kung sino lang, pwede. So, okay lang tayo kuskusin ko. Wala akong sugat dito. Wala Okay lang. Masakit? Oo, okay lang. Leyte, Bisaya. Waray. Waray pala. Iloilo. Kami, patatay ko yan. Papa ko. Nasa ilalim ng tulay. Kaya gawin mo nga ba? Grabe, oh. Kaya hindi masakit tayo? Kaya gawin mo nga siguro mo.
Sana tayo masigit yung CR natin, ha? Sarap sa pakiramdam, no? Sarap sa pakiramdam ng makaligo. Papacheck up namin ito ni Tuwasang Pinas. Siguro sa Makalawa. Kasi may lakad siya. Ito muna siya. Oo, dito muna. Diyan muna siya sa may katrail. Dito, pinapalakasan niya pa nga. Baka nangangatin ang paa. Ano tayo sakit? Wala na, no? May boksingero to dati. Baka nang bukod na dito sa hindi kaya delikado yan. Hindi yan, cheese lang yan. Ubara ka lang to. Ilang buwan ka na tayo na-stroke? Wala ba yung sumura? Oo, nga pala. Wala pa pala ito isang buwan. Linggo. Laban. Linggo ulit. Oo, maayos naman yung balat niya eh. Oh. Nandito tayo. Huwag niyo isipin na ibang tao kami. Dilinisan mo. Oo, papalinisan ko na muna. Bilis na linisan. Kaya sabihin mo, pag nakikiliti ka ha, tumawa ka lang. Kapalit si Michael. Balik yun, lang, kayatid lang yung sakyan, walang parkingan. Kaya tayo pupunta ng Cavite. Hindi ko pa lang ito. Si Michael mag-i-fit lang. Kasi libre lang yung... Malaki naman atay doon sa kanya eh. Balik pa yun, close ba yun? Ay, natitiklop naman yung dam. So yan na si Tatay Salazar. So yun poging-pogi na Damit yan ni Papa. Madaming damit doon. Dadalan daw siya ni Sardinas pa ng ng damit, no? So yan, napaliguan na natin. So gugupitan ko na lang siya siguro bukas na. Pati yung balbas niya, pinakain ko muna siya. Ayan, sinigang. Lapit ko tayo. Kainin mo lahat yung anong gusto mo dyan. So yun, diba? Tsaka nandito rin si Sir Carl. Yan, si Ate Princess Smile. Pakisubscribe ng kanyang YouTube channel. So abangan nyo na rin yung video, yung update sa paglakad nila kay Rapi Tulfo. Pakita mo nga ate, yung papel. So para maniwala sila na nanggaling at buti pa si ate. Buti pa si ate, nakasama niya, nakita niya si Senator. Mayor. Ayan, ito kay Mayor para sa wheelchair. So, gagawa natin ng video yan. So, ito muna. So po, yan, sa mga hindi pa nakapanood, panoorin nyo dun sa video ni Tol Sardinas. At sana may tumulong, no? Siyempre, ako naman, hindi naman ako mayaman na vlogger. Pero, sabi ko nga sa kanila, kung ano yung kakainin ko, yun din sa kanila, walang lamangan dito. Tsaka kung tulong talaga tayo. Hindi tayo para kasi kababayan natin yan, kadugo natin yan, hindi natin pwedeng pabayaan yan. Kung si Sir Carl nga, hindi natin kababayan pero tinutulungan natin ng gusto. Yung mga kababayan pa kaya natin. So abangan nyo yung mga pagbabago dito kay Tatay Salazar. Sure ako sa inyo, lalakas to at tataba to. Pipili, nakapag-usap naman na kami na pipilitin niya maging malakas para makabalik siya sa kasi tuturuan niya kami mag-boxing eh. So yan na lang natin muna siya kumain at ayun, maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa buong Team Butete. Yan, Sardinas, Boy Sardinas TV, JP Bentong TV, Borlasoy TV, puro sila may mga TV. Kaya yung sinabi ni Edison TV, yan, Edison Official, Ate Dobing ng Davao, Calso TV, meron din, may KB rin si Calso. At sa lahat ng sponsor ng Team Butete at Team Biyaya yan, Galamami Rena Baher, Ate Para Muhammad, Ate Loy,
Sa lahat po ng ating mga nanay-nanayan dyan, may galag shoutout sa inyo syempre po sa Team Butete and Team Bubuli na rin na palagi sumusuporta sa atin. So, ayan. So salamat po, ingat po kayo palagi and God bless. Paki-share po nitong video na to at paki-mention sana si Senator Manny Pacquiao. Baka sakaling mapanood niya to at yun, sakaling mapanood din to ni Senator Rapi Tulfo. So maraming salamat, ingat kayo palagi and God bless po.